Alam mo ba kung bakit mapait ang ampalaya? Noong unang panahon, sa isang luntiang lugar na tinatawag na hardin ng gulay, masayang namumuhay ang iba't ibang klase ng gulay. May makukulay na kamatis, matatamis na kalabasa, malulutong na pipino, at mababangong sibuyas. Lahat sila ay masayahin, magkakaibigan, at nagkakaisa. Ngunit sa isang sulok ng hardin, tahimik na naninirahan ang gulay na si ampalaya. Hindi siya nakikihalubilo at palagi siyang nagmumukmok. Sa puso niya, nag-uumapaw ang inggit. Bakit si kalabasa ay matamis? Bakit si kamatis ay makinis at mapula? Ako, mapait at walang silbi. Bulong niya sa sarili. Gabi-gabi, palihim siyang lumalabas at nagnanakaw ng katangian ng ibang gulay. Kinuha niya ang kulay kahel ni kalabasa, ang kinis ni kamatis, ang bango ni sibuyas, at maging ang lambot ni talong. Unti-unti, nagbago ang kanyang anyo. Naging makulay, makinis, mabango. At sa wakas, tuwang-tuwa si ampalaya sa kanyang bagong hitsura. Ngunit kinabukasan, nagkagulo sa buong hardin. Nawala ang kulay ko! Sigaw ni kalabasa. Bakit ako naging magaspang? Tanong ni kamatis. Lahat sila ay nagtataka. Habang sila'y naguguluhan, dumaan si ampalaya. Maganda, makulay, at parang ibang-iba. Ngunit hindi nagtagal, lumitaw ang diwata ng hardin. Ampalaya, anya, alam ko ang ginawa mo. Ninakaw mo ang hindi iyo. Napayuko si ampalaya. Patawad po. Naiinggit lang ako. Gusto ko ring maging maganda, katulad nila. Ang bawat isa sa inyo ay may kanya-kanyang ganda at silbi. Sagot ng diwata. Hindi mo kailangang agawin ang sa iba para mapansin. Dahil sa iyong kasakiman, ikaw ay paparusahan. At sa isang iglap, muling ibinalik ng diwata ang katangian ng bawat gulay. Si ampalaya naman ay ginawang mapait, kulay maputlang berde, at may magaspang na balat. Isang paalala sa lahat na ang inggit ay walang magandang maidudulot.